Welcome to K-Catalog. KIIP Level 2 Unit 6 ng workbook. Nasa Moonbop or Grammar Part tayo. Quick review tayo. Isa sa mga grammar na natutunan natin for Level 2 Unit 6 is the grammar get. Again, pwede mo siyang idugtong kay dongsa or yung sa verb or adjective. Gamit ng grammar na to is when you're trying to make an assumption from others' situation or story. So, for example, may kausap ka, narinig mo yung story niya, and mag a ka ano yung possible na maramdaman or naramdaman or posibleng mangyari. Okay, when you're assuming. So, number one, instruction, bogey wagachi, dehwaril wansong So, katulad daw dito sa ginawa sa example, complete natin yung uh, usapan or conversation for one, two, three, and four. So, check natin si example. Nomojoso dariye piga na yo. Yun yung sabi ni Ga. Sabi niya, nadapa ako or natumba at may dugo yung aking binte. So, narinig yun ni Na, sina yung kausap, nag-assume siya. Apuda, masakit. Okay? So, that's uh, adjective. So, ang ginawa niya, ginawa niyang apugeso yo. Ibig sabihin, oy, ang sakit siguro niyan. Or parang, di ba, sa atin, sakit niyan. Pag nakita mo yung binte na may dugo, no? Yan. Okay? So, ngayon, try natin yung number one. Kurumi mangku nalshiga hurineyo, sabi niga Ga. Minya, maraming ulap at syaka makulimlim yung panahon. Sagot ni Na, o huwe biga uda. So, si biga uda magiging biga o. So, drop mo si da and simply add yo. Sabi niya, malamang uulan yan ng hapon. So, nang hula ulit siya, nag-guess siya after niyang marinig yung sinabi ni Ga. Next, number two. Taom dare bumunoy ni hangguge useyo. Next month, darating sa Korea ang mga magulang ko. So, after marinig ni Na yung sinabi ni Ga, so, assume ulit siya na malamang maganda yung pakiramdam ni Ga. Kasi, ore mane so, So, Uh, it's been a long time, mamimit mo sila, no? Malamang, ang ganda sa pakiramdam niyan. Panggap ta, magiging panggap kesoyo. Okay, again, yung situation, hindi sina yung nakaka-experience. Naririnig niya lang mula sa kwento ni Ga. And, yun yung binibigyan niya ng assumption. Yung pwedeng maramdaman or pwedeng mangyari. Number three, Hangugo marhagi dewe. So, sangal ba uh, Naka-receive ako ng award sa Korean Speaking Contest. Sagot nina, sangal So, -da. da. happy. So, again, drop mo si da, magiging -soyo. Okay, or glad pala yan si gipoda da. Ah, Naka-receive ka ng award, ang saya mo niyan. Okay, so that's very glad to hear kumbaga. Number four. Cumare, chingudulgua nori gong wane gal ko eyo. Sabi niya, uh, sa weekend, kasama ng mga kaibigan ko, pupunta kami sa amusement park. So, sagot nina after niya marinig yung kwento. Wa nori gong wane ga so chong mal. Shin Excited. So, shin na. Kesoyo. So, ano yung ibig sabihin niya doon? Wow, pupunta kayo ng amusement park, sobrang exciting niyan. Yan Yun yung kanyang sinabi. So, that's for dongsa or hyongyongsa plus the grammar get. Number two, we're still on the same grammar, no? Dongsa or hyongyongsa plus the grammar get. So, i-apply lang natin siya. Sabi sa instruction natin, same lang, complete yung conversation by choosing the correct answer or word dito sa binigay na example words. So, analyze muna natin yung conversation. Ang nag-uusap ay si Sun Seng Nim at si Rahman. And, isa sa mga nanotice ko, si Sun Seng Nim, the way na makipag-uusap siya, she's using yung honorific or naka-formal polite form siya. No pimal yung mga gamit niya. Paano ko nasabi? Uh, una, ito. Ocean Neo. So, pwede nilamang sabihin, ah, uh, wassoyo, wanneyo an wanneyo pero ang sabi niya o so yung u-shi na grammar ano pa mm irhaseyo myeosi kaji irhaseyo eseyo seyo okay ito yung mga madalas na ginagamit mong form kapag ikaw ay naka nominal or honorific form asan pa? Mm, Sonseng name. Sonseng This one. Hasyos soyo. Shiksanen hasyos soyo. Achim seyo. And pali o seyo. Okay? So, if ma-notice nyo, nakagamit uh, niya yung e seyo seyo, u or she sa mga uh, verb or adjective. Okay, now let's try to answer. First, sabi ni teacher, yobo seyo? Rauman 오늘 무슨 일이 있어요? 시인데 아직 센터에 안 오셨네요. So, tumawag siguro si teacher. Sabi niya, hello, si Raman ba ito? Ano ang meron today? Okay. 9 o'clock na, pero hindi ka pa rin dumarating sa center. Sumagot so, si Raman. Ne, oje yagun, ne, hesoyo. Opo, kahapon kasi po ay nag-OT ako overtime. No? Late na siyang natapos sa work. So, dahil narinig ni teacher yung situation ni Raman, mag a siya ngayon. So, anong pwede niyang isagot? Kureyo, ganun ba? Blank. Botong, myoshika, jiirha, seyo? Usually, hanggang anong oras ka ba nagtatrabaho? So, yung blank dito, malamang after niya marinig na late na natapos si Raman kagabi sa or kagabi kahapon sa work, malamang pagod siya, no Iisipin ni teacher, pagod. So, yung pigon hada, yun yung magiging sagot natin for number one. But again, dahil ang gamit ni teacher ay nopimal, so yung pigon hada ay itatransform pa natin to uh, formal polite. So, si pigon hada magiging pigon, ha, tapos dadagdagan lang natin ng she. Pigon ha, she, tapos saka natin dadagdag si get na grammar. Tapos, naka-oyo form, hagesa-yo. So, Kureyo, ganun ba? Pikon ha si겠어요. Malamang pagod ka niyan. Tapos, usually ba oras ka, hanggang anong oras ka nagtatrabaho? Sumagot so, ulit si Raman. Chonyok yoso si kaji heyo. Okay. Hanggang six o'clock po ng gabi. Kurende, ote nun iri manaso baam yor si kaji hesoyo. Kaya lang po, kahapon po, marami pong trabaho, kaya hanggang alas 10 ng gabi ako nag-work. Yun yung sabi niya. Sagot ulit si Sonseng Nim. Dahil yun ang narinig niya ng situation, a-assume ulit siya. Grom. So, ano yung pwede niya kayang sabihin? Dahil 10 o'clock na, na natapos sa trabaho, tas uuwi pa, malamang late na ang tulog. Kasi late na yung uwi. So, nukedada. So, si Nukke Jada magiging Nukke Late. Tapos, yung Jada gagawin nating Nopimal. So, ang Nopimal ng Jada is Jumu Shida. So, magiging Jumu. Tapos, yung dahil kagabi pa yon yung pagtulog niya. So, Jumu Shot. Okay, past tense na. So, Jumu Shot. Tapos, tsaka natin dadagdag si Kesoyo. Nukke Jumu Shot Kesoyo. Sagot ulit si Raman. Ne, kreso, ano la, iro na soyo. So sabi ni teacher, no, kanon ba? E di, late ka nang nakatulog niyan. Yun yung sabi ni teacher. So nag assume siya na late na natulog si Raman. Sagot si Raman, opo, kaya nga po ngayong, ngayong umaga ay late din po akong nagising. Sagot si teacher, achim, shiksanan, hasyos, soyo. So nag breakfast ka na ba? sagot si Raman. Aniyo, ajik momo kasoyo. Hindi pa po, hindi pa po ako kumakain. So, dahil narinig ni teacher yung sagot ni Raman na hindi pa kumakain, nag-assume ulit siya, malamang, hindi pa kumakain, hungry na si Raman. So, yung bego po da, magiging beko po, tapos dadagdagan lang ulit katulad ng ginawa natin sa pigon hashi, okay, magiging bego po si. Tapos, guess soyo. Begu pu si keso soyo. Pali de seyo. Oh, malamang uh, gutom ka na yan. Mag-take ka na ng uh, breakfast, sabi ni teacher, no? Then, sagot ulit si Raman, ne, achim ako pali sento e kagesim nida. Opo, kakain po ako ng uh, breakfast at magmamadali na ako magpunta sa center. Yun yung sabi ni Raman. Last, sabi ni teacher, no munut ka umiyon. Kung sobrang late ka ng dadating, yung natitira natin, so obi kanada. Malamang tapos na yung klase. So, yun yung sasabihin ni teacher. So, yung dito, magiging suwabi. Kuna. Guess, sayo. Okay. So, nung marinig ni teacher yung sabi ni Raman na kakain siya tapos magmamadali, ang sagot niya, uh, no mo na kayo, yun. Kung ka ng late ng pagdating, malamang matatapos na yung, tapos na yung klase. So, magmadali ka at magpunta na ng center daw, no? So, dito, if mapapansin nyo, hindi na natin nilagyan nung uh, she, okay? Hindi natin ginawang nopimal, yung sobe ken na so instead of sobe ken na sigesoyo ang ginawa natin is sobe ken na gesoyo bakit kasi po si nopimal, ginagamit natin yon para sa tao and dito yung sinasabi dito ni teacher is yung klase so hindi naman natin kailangang itaas ang antas ng klase no so kaya ken gesoyo lang yung ginawa diyan pero dito paliuseyo nakauseyo seyo form kasi dito ang sinasabi ni teacher na gagawa ng action na to is si Raman. Pero dito, suabe so, kun So hindi naman ito gagawin ni Raman, kumbaga, ina explain lang ni teacher or dinedescribe niya na matatapos na yung klase. That's why no need na gawing no pimal. Okay? So that's for our number 2 grammar. For dong sa and yung yung sa plus grammar, get? Grammar ilte or realte? Again, kay verb or adjective mo siya pwedeng idikit. So, pwede mong isipin sa English, ito yung whenever, when or whenever. Sa Tagalog naman, sa tuwing. Or pwede din yung kapag. Okay, kasi si grammar ulteriulte, you use this grammar when you're expressing a specific time or moment kung saan nag-occur or nangyari ang isang action or situation. So, quick review tayo ng rules. Kapag ang adjective or verb mo ay nag-end sa batchim or may final consonant, you add ulte. Pero kapag walang batchim or nag-end siya sa vowel, you add realte. Okay? So, sabi dito, daong purul wansong haseyo. Complete yung table. Gibon yung, again, basic form. So, ito yung may mga da sa dulo. And then, sa second and fourth column natin is yung application na nung grammar na ulte, -ul So, hindi ko na isusulat ng buo. So, number na lang ulit para mabilis. Number one for ulte, number two for realte So, dito na lang sa may mga star or yung mga irregular verb and adjective mamaya isusulat ko ng buo. So, dito, mokta. So, again, like what we always do kapag mag apply ng grammar, drop na natin yung mga da. Tapos, unahin natin yung may mga batchim. So, mokta, ipta, chuta, manta. So, lahat sila, no? May batchim. So, pag may batchim, we add ulte. So, number one, lahat yan. Ipta, ibulte. Chuta, jolte. Mokta, Mokta, mogulte. Manta, manilte. Next, yung mga wala namang bachim or nag-end sa vowel. Hakseng-i, boda, masida, kyoron-hada, bapuda, apuda. So, lahat sila, no, puro vowel yung ending. So, yung mga yan, riilte lang yung ilalagay natin. So, number two. Hakseng-ilte, bolte, mashilte, kyoron-halte. Bapulte, apulte. So, dito tayo sa may... Ma ah, ito pa Sengiri, anilte. So, dito na tayo sa irregular natin. Weropta. So, paano ulit yung mangyayari? Kapag yung batchim mo ay biyop batchim. so, si biyop batchim magiging u. Okay? So, si biyup, yan, naging okay? so, si u. Okay? Kaya siya naging wero, u. Okay? At dahil nag-end na siya sa u okay? vowel, we will add real talang number 2 no so dito isusulat ko ng buo vero ulte next ditta so ang batch mo naman this time ay digut. so ang mangyayari si digut, papalitan mo nang real so si ditta magiging dul. tapos dahil may batchim ka na real add mo ngayon si ulte deulte Okay. So again, si digit originally digit yung batchim niya, ginawa nating real. Okay? kaya ulte yung dinagdag natin. Pero dito sa himdelda, originally real na yung batchim niya. So kapag originally real na agad yung batchim, hindi mo na kailangang i-transform, 'di ba? So himdil tapos ten na lang yung idadagdag mo. So, walang, hindi na kailang idag, uh, i-check kung il ba or real yung idadagdag lang. Him -te, kasi originally, real na yung kanyang batchim. So, again, dito sa mga irregular natin, kailangan familiar kayo dyan. Ano-ano yung mga words na irregular. Okay? So, that's for ulte, realte grammar. So, apply natin siya ulit yung next na page sagutan natin. Sabi sa instruction, Bogie, so alma jung gosul gula, tehwaril wansong haseyo. So, piliin natin dito yung tamang sagot for the blanks. And syempre, apply natin si ulte riyulte na grammar. So, number one, sabi ni Ga, onje gajang jang bumuni mi bogo So, tuwing kailan mo daw pinaka namimiss yung iyong mga magulang. So, ano ba yung pinaka magfifit? to the sick. So, may sakit kyok heta pas. Ibig sabihin po ka sa exam or kung ano man yung tinake mo. Si boda. So, take the exam. Mag-exam. Then, si gan ita. Si So, may time, no? Has time. May oras ka. So, pinaka mag dito is yung apuda. ba diba? Kapag tayo ay may sakit, doon natin talagang namimiss yung ating mama especially, no? Kasi siya yung nag-aalaga pag may sakit tayo. So, si mama or si tatay, kapag ikaw ay may sakit, sa tuwing ikaw ay may sakit, whenever you're sick, apple tea. Yan, ayusin ko. So, apple tea. Apple tea, Jail, bogus si yun. sabi niya, sa tuwing may sakit ako, or kapag may sakit ako, dun ko sila pinakanamimiss. Number two, Jung Yohan blank. Wae kogun deungneuk Jung deungneuk So again, ito ay yung yung ARC or foreign registration card. Kkok must kailangan daw kajoga Dalhin. Okay, dapat dalhin ang ARC. Chuyonghan, han Ah Jung sorry. Jung is important. Okay? So ano kaya yung importante na yon? So ang possible answer natin dito. Nasagot na natin yan, no? Hapkyo keta si Homolboda si Ganita. Ito si Si ang pinaka magfifit. So, sa tuwing ikaw ay mag -e exam or magte-take ng important exam, kailangan dalhin mo ang iyong ARC. So, dito si Okay, whenever you're taking an important exam, you have to bring your alien registration card or foreign registration card. Sagot ng kausap, ne algesim nida. Okay po. Number three, onje gibo ni juwas soyo, kailan yung feeling mo na maganda. Okay, so take note na juwas soyo naka tense. So nangyari na yung feeling na yun. So ang sagot ni 운전 면허 시험에 blank 기본이 좋았어요. So 운전 면허 시험. So yung exam. Anong exam? License. So yung pag the drive. Okay, driving license. Okay, tapos gibo ni Soyo. So, yung sagot niya, naka-past tense na din. So, yung natitira dito, si ganita, hapkyok heta. So, ito yung mag-fit. Naka-automatic past tense na din siya, no? hindi siya hap yok yok so si hap -kyok -heta magiging hap -kyok okay so ibig sabihin non nung ako ay pumasa okay yung time na ako ay pumasa yun yung sabi niya. next Onjeyo, yohengil ka kayo kailan tayo mag mamamasyal. Ang sagot, yorong bang hage, siga ni isilte. Siga isilte gayo. So, ibig sabihin, sa summer kapag may time na tayo. yon tsaka daw sila mamamasyal. So, that's for grammar, realte, alte. And that's it. If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So, I still hope to see you in the upcoming videos, and again, thanks for watching.